Magluluto tayo ng sinigang na hipon. Ayan na. Ready na yung mga spices para lulutuin ko na. Tsaka meron din kaunting crabs. Kaunting crabs lang po. Meron na po akong mahanda sa tanghalian. Ayan. Sinigang na hipon. Walang isda. At habang ako ay ready sa aking mga lulutuin, inom muna ako ng kape. Masarap ng kape. Ayan na, ready ko na itong